Magandang gabi mga kapatid. Good evening, brethren. Tayo po ay nag-iba-iba po ang ating schedule. Gawa po ng mga hindi natin naasahan mga kailangan gawin. Ano po? Our schedule has changed because of the things that we have to do. So, pero ituloy po natin ngayong gabi. We will continue our review of the written debate tonight. Ito po ang ating gagawin sa gabing ito. Sa ating nakaraang pag-aaral in our previous review, we studied about the verse that our opponent used in Matthew chapter 5. Pero ngayon po ang ating titingnan ay 2 Corinthians chapter 9 verse 13. Re-reviewin po natin yung rebuttal ng ating katunggali doon sa aking negative. Ano po? Yung sagot niya doon sa ating negative. Yung answer po ng ating katunggali doon sa aking negative. We will review the answer, the rebuttal of my opponent regarding my negative arguments against his affirmative arguments. So dito po sa 2 Corinthians chapter 9 verse 13, the basic argument is my opponent argues that them refers to saints and all refers to non-saints. Yan po ang kanyang basic argument. Na sinasabi sa 2 Corinthians chapter 9 verse 13, itinuturo daw di amon ng talata na yung salitang sila ay tumutukoy sa mga Kristiyanong tutulungan at yung lahat ay sa mga hindi Kristiyano. Yun ang kailang basic argument. Pero my answer, my question to his rebuttal is this. Can you read in the said verse the words non-Christians, non-saints, or non-believers? Doon po sa aking pinakasagot sa kanyang argument. Meron ba tayo mababasa sa talatang ginamit sa 2 Corinthians chapter 9 verse 13 ng mga katagang hindi Kristiyano, hindi banal, o di sumasampalataya? That's a legitimate question. Because if he's arguing that 2 Corinthians chapter 9 verse 13, the use of the word all refers to non-saints, we should be able to read in that verse those words, di ba? Kailangan mabasa natin sa talatang iyon yung sinasabi niya. Otherwise, walang argument yung kanyang sinasabi. His answer is, kapag letra por letra, ay wala. Pero pag inunawa ang talata, ay mayroon po. Unawain lang po maigi. If we are asking for a word for word, there is none. In other words, if you are asking for a word for word, with words like non-Christians, non-saints, or non-believers, my opponent said there is none. But if you understand the verse, then it is implied. Pero makikita natin, that's a false argument. It is not implied. Tandaan po natin, the word all, the meaning of the word all depends on the context. Tandaan po natin, when I asked my opponent regarding the word all found in Acts chapter 4, it said the word all refers to Christians. So how did he come to that conclusion? Because of the context. The context in Acts chapter 4 refers obviously to Christians. So the help was distributed among all, meaning among Christians who had need in Jerusalem at that time. Di ba ganun ang sagot niya? So in other words, he understands that the word all is used, or the meaning of the word all always depends on the context. Pero pansinin po natin, if you use the same thinking on 2 Corinthians chapter 9 verse 13, that means the word all in that verse depends on the context. So whether that all refers to Christians or non-Christians depends on the context. Pero mapapasin po natin, if you look at the context
of the verse, the context of the verse is found in 2 Corinthians chapter 8 and 2 Corinthians chapter 9. Dahil lang po mababasa natin ay ang pinag-uusapan yung itutulong sa mga kapatid sa Jerusalem na nangangailangan. Remember, at this point, the church at Corinth has not yet helped the poor saints in Jerusalem. Paul was still urging them to fulfill their promise a year ago that they will help the poor saints in Jerusalem. Yun ang makikita natin. So the context is Paul was urging the brethren in Corinth, the church of Corinth, to help the poor saints in Jerusalem. And Paul is stating the reason why. What is the importance of accomplishing that helping the poor saints in Jerusalem? Yun ang makikita natin. Basahin po natin na po. Sa Tagalog, ano ang mangyayari o anong ibubunga ng pagtulong nila? Ito pa'y tungkol lamang sa kanilang mga pangangailangan? Hindi eh. Sa 2 Corinthians chapter 9 verse 12, sapagkat ang pangasiwa sa paglilingkod na ito ay hindi lamang pumupuno sa pangangailangan ng mga banal. In other words, it doesn't only provide for the needs of the saints, kundi umaapaw rin naman sa pamagitan ng maraming pagpapasalamat sa Diyos. But it will abound in many thanksgiving to God. In other words, Paul is urging the Corinthian brethren to proceed with their help, because their helping will not only provide the needs of the saints in Jerusalem, but also will result in many thanksgiving to God. Sabi niya. So, whenever that is done, whenever a church will help needy saints, that is always the result. Yun na magiging bunga. It will not only provide for the needs of the saints, but also will abound in many thanksgiving to God. Kaya sabi niya, kailangan tayong gawin na niyan. So the context obviously refers to the saints, not to the non-saints. So, anong ibig sabihin ng them and all? Them, or sila, is a third person. Yung makikita natin is the third person objective form. And all is the same. So, them refers specifically to the saints in Jerusalem. All refers to the other saints that the Corinthians may help in the future. Yan makikita natin, di ba? Dahil kung babasahin natin, if we read from 2 Corinthians chapter 8 all the way to 2 Corinthians chapter 9, we will not read the words non-saints, non-Christians, or non-believers. We will only read the word saints. Basahin tingnan po natin, ano po? Dito po sa 2 Corinthians chapter 8 verse 4. Tingnan po natin, no? Basahin natin. Isaliksikin po natin ang mabuti. Beseeching us with much entreaty to regard of this grace and the fellowship in the ministry to the saints. Wala yung ganun, to the saints. Wala tayong mababasang to the non-saints, but always to the saints. 2 Corinthians chapter 9, ganun din, verse 1, for us touching the ministering to the saints, it is superfluous for me to write to you. So always ministering or helping the saints. Yun ang makikita natin. So in other words, the word all and the word them refers to saints. Them is a specific group of saints. Dun sa mga, the poor saints in Jerusalem. And the word all is the other Christians that the Corinthians may help. So posible na yung lahat sila, talagang sila at yung lahat ay parang Kristiyano yun. Hindi ko yung them ay Kristiyano, but that's a specific group of saints. If we will use this as a verse to prove church benevolence, then we are not part of the church benevolence. Because them is a particular group of saints. Hindi kasama doon. We are not included in the them. That refers to the saints in Jerusalem. If the word all refers to non-Christians. But the context is obvious. All refers to the other Christians. Dito po sa
Second, 1 Timothy, tignan po natin, sa King James Version, we will read the words them and all in the same verse, and it refers to Christians. Tingnan natin na po. 1 Timothy chapter 5, hindi ko pa nakamalipan. 1 Timothy chapter 5, verse 20. Ito nga basahin na po. We read the verse. Them that sin, those are Christians. Rebuke before all, those are Christians. So them is a particular group of Christians who are sinning, and all are the other Christians who are not sinning. So them that sin rebuke before all, that others also may fear. So all those are Christians in the same verse. So yung argument that them is already referring to Christian, so the word all should refer to non-Christians is nonsense. The context is obvious. The all refers to the other Christians. Them refers to the specific group of Christians. This can be proven by other verses. Pumunta po tayo sa Romans. Romans chapter 15. If it is true that the them refers to the poor saints in Jerusalem, and all refers to the non-saints that the church at Corinth will help, then it should be that when Paul went to Jerusalem to deliver the help of the churches of Macedonia and Achaia, surely Paul would have referred that he will help the saints as well as the non-saints in Jerusalem. If that's the case, di ba? Kung totoo yun. Pero tingnan po natin, hindi po totoo eh. Tingnan ninyo. Pagpunta tayo sa Romans 15, and Paul was referring to the same help that the churches of Corinth or Achaia and Macedonia are providing for the poor saints in the Jerusalem. So if those churches agreed to help also non-saints, Paul would have obviously have referred to them also. Pero basahin natin. So Romans 15 verse 25. But now I go unto Jerusalem to minister unto the saints. For it has pleased them of Macedonia and Achaia to make a certain contribution for the poor saints in Jerusalem. So that disproves the allegation or the argument of my opponent that then refers to the poor saints in Jerusalem and all to the non-saints. Because Paul never delivered help provided by the churches at Achaia and Macedonia to the poor non-saints in Jerusalem. Only to the poor saints in Jerusalem. Di ba? So, tapos ang boxing doon. Wala silang mapapatunayan doon. Because the context of 2 Corinthians 9 verse 13 clearly refers to Christians. Yung makikita natin, di ba? Tuloy po natin. Ayon po sa ang aking rebuttal, negative, ay ganito. Ang ibinigay ng talata ay walang lahat ng tao, kundi lahat lamang. Paano itinuturo ng ikalawang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, sa ikasyam na kabanata, at talata ikalabindalawa hanggang ikalabintatlong pagtulong ng iglesia ng Corinth, hindi lamang sa mga Kristiyano kundi rin naman sa lahat ng tao, ay wala namang mababasang lahat ng tao sa ikalabintatlong talata. Ang katotohanan sa original Grego ay walang nakalagay na lahat ng tao kundi lahat lamang. Sa akin ng King James Version, ang salitang man ay nakahiga ang pagkasulat or italicized. Ang ibig sabihin ay dinagdag lamang ito na nagsalin. And I quote, in fact, the words in italics in the King James Bible are words that were added by the translators to help the reader. Ang problema doon, the problem is when men will add to the words of God when they think it will make the verse probably much clearer. It depends whether the translators were correct in adding that word or not. So the context will still determine whether that
addition or the italicized word is really included in the verse. Di ba mga kapatid? Context will provide. So dito po sa King James, itong pagkasulat, whilst by the experiment of this ministration they glorify God for your professed subjection unto the gospel of Christ, and for your liberal distribution unto them and unto all men. But the men is italicized, meaning it was just added by the translators of the King James. But in the American Standard Version, which is in fact, practically a revision of the old King James, which the American provided. Actually, ang pangkasaysayan yan, there was an American group of revisers as well as British group of revisers. So, hindi sila nagkasundo. So, yung mga American revisers made their own translation and yung naging American Standard Version. Ito nagsulat. Seeing that through the proving of you by this ministration, they glorify God for the obedience of your confession unto the gospel of Christ, and for the liberality of your contribution unto them and unto all. There is no man. So the ASB is more accurate in this regard. So if the words all men is not found in the Bible, in the original Greek Bible, how can my opponent says or argue that it is when it is not? Paano niya sasabihin na may mga salat, may salitang di Christian sa 13 talata, wala namang mababasa roon at wala rin mababasa ng lahat ng tao. That's my negative argument. His rebuttal is, kung babasahin po natin mabuti, ang pinakadiin po ng pagpapabulaan niya, referring to me, sa talatang ito ng ikalawang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, sa ikasyam na kabanata, sa 13 talata, ay ang kawalan ng salitang men sa Grego na siyang orihinal na lingwahe na ginamit sa pagsulat ng bagong tipak. Makikita at mapapasin natin dito sa kanyang mga paliwanag na tutubuhos siya sa pagpapabulaan sa mga salitang all men sa talatang 13. Dahil malakas po ang talatang ito, lalo na kapag mayroon yung salitang men naggamit ng King James Version, dahil malino ng konteksto ng kabanatang ito ay ang tulong ng iglesia, di basta individual na lagi nilang sinasabi, kaya ganun na lamang kanyang labis na pagnanais na mapabulaanan ng talatang ito. Sa pagsasalin po ng lingwahe sa ibang lingwahe lang po natin hindi po ito sinalin ng letra por letra, kundi sa diwa ng talata o pangusap. Sa English, if you read well, he emphasized and he negated in this verse, 2 Corinthians chapter 9, diniin kanya, he emphasized the lack of the word man in the Greek, which is the original language that was used in the writing of the New Testament. We will see and we will understand in this verse. We can read and understand in his explanation. He really put emphasis that there is no word man in that verse. Yung kanya sinasabi. Because this verse is very strong in proving my proposition, especially in the King James Version. Because it is clear in the context of this chapter that it is the help of the church and not just individual that they always say. That is why he has that desire to negate this verse. Pero makita natin mga kapatid, ang problema rito, na wala nga sa konteksto. Wala man tayo mababasa hindi Kristiyano, hindi banal, at di sumasampalataya sa talatang ginamit niya. So it's simply a presumption to say that the word all includes nonsense. Because the context doesn't provide for that. Di ba? Wala tayo mababasa, hindi mo makita natin. His idea of translation is not a conservative translation. Ang sabi niya, sa pagsasalin po ng lengguwahe sa ibang lengguwahe, alam po natin hindi po ito sinasabi ng letra por letra, kundi sa diwa ng talata o pangusap.
in the translation of one language into another language, we know that it is not translated word for word, but rather the meaning of the verse. Yun ang sabi niya. So it is now hindi lang pong word for word translation, but yung pong kahulugan ng talata ang sinasaling. So, yun po ang kanyang rebuttal. This is my answer. Ang ibig sabihin ng translation, the meaning of translation is this: we are transferring one word of another language into an equivalent word of another language. That's translation. And we read a meaning of translation. The process of translating words or text from one language into another. That is the um, meaning of the word translation. Yun ang ibig sabihin ng pagsasaling. Inililipat mo ang salita mula sa isang lingwahe patungo sa katumbas na salita sa ibang lingwahe. That's translation. Yun ang sinasabi ng sa ibig sabihin ng translation. The principle of my opponent in translating, when it says we are not translating the word for word, but rather the meaning of the verse from one language into another language, is what is called the dynamic equivalence translation, which is not a very good way of translating. Dahil nasasama po yung kaisipan na nagsalin. Yung pagkaunawa na nagsalin, kahulugan ng talata ay nasasama doon sa pagsasalin niya. So hindi na natin sinasalin ang salita ng Diyos. Ang sinasalin natin yung kaisipan na nagsasalin. That is not a good principle of translation. Dynamic equivalence translation example is New International Version. Yun po isang magandang halimbawa. But translation like the King James, New King James, American Standard Version, and such like follow the word-for-word translation. A word-to-word Bible translation is a Bible that aims to hew as closely as possible to the wording and grammatical structure of the original text. The more technical term for word-to-word is formal equivalence. Whenever possible, a word-for-word translation tries to translate its word, phrase, and concept in the original text with an exactly matching word, phrase, and concept in the target language. People sometimes call this Bible a literal translation. So nga po, New King James, American Standard Version, New American Standard Bible, etc., yun makikita natin. Dahil pagka diwa ang ating sinasalin, pumapasok ang kaisipan o paniniwala na mga nagsalin sa kailang pagsasalin. So hindi na yung salita ng Diyos. Nagsasama na yung kaisipan na nagsalin. Kung subalit kung word for word translation, hindi po pumapasok yung kaisipan yung o pagkaunawan ng salin, kundi yung katumbas sa salita lamang ang kailang nilalagay sa ibang lingwa. Yun ang mas angkop na pagsasali. So kung walang men, dinagdag lang po na ng salin nyo. So yun po wala sa salitang Allah. Technically, the word men in 2 Corinthians 9:13 is not in the Bible. Kung yun ang ating titingnan, it was just added by the translators. So you cannot make an argument for a non-existent word, di ba? Hindi tayo pwedeng gawa ng isang pagmamatit sa isang salita, hindi natin mababasa sa Biblia. Yun ang makikita natin doon. So, my opponent gave an example, nagbigay ng halimbawa, sabi niya, kahit sa Tagalog, English translation na lang po minsan may mga mawawala o may dadagdag na salita sa pagsasalin nito. Kasi sa pagsasalin na hindi pwedeng maisalin ng letra por letra, kundi sa ibig iparating na salita ng pangungusap ang sinasalin ng mga tagasalin. Halimbawa, Tagalog, mahal kita. Sa English po yan, I love you. Kung mapapasin po natin, ay hindi na dalawang salita ang salin sa English, ay nagdagan na po ng pronoun na I. Bakit dinagdagan sa English ng pronoun na I, yung Tagalog ang mahal kita? Dahil mawawala pong diwa o gustong iparating ng mga salita. Napasinin po, yun po ang kanyang argument. My answer,
Ang katumbas ng mga salita ng I love you mula sa English ay mahal kita. Wala lang po salita, ako mahal kita. Barok yun eh. Wala naman ganun sa Tagalog eh. Kundi mahal lang kita. Mahal kita. That's equivalent I love you. That's a word-for-word translation. Walang mapatunayan na ang katunggali sa pagsasabi niya dyan. Kasi ang dapat niyang patunayan o gawin sa kanyang pagsagot sa aking negative, ay patunayan sa Grego ay merong katagang men sa 2 Corinthians chapter 9 verse 13. It needs to prove that the word men really is found in the original Greek. Hindi magsabi niya, di ba? Kung may nagsali naman at naglagay ng men, if there is indeed a version, a translation that added the word men, this is not from God. It was just added by the translators. Meaning, God did not say them and all men. God just said them and all. Yun ang sabi ng Diyos sa pamagitan ni Apostle Paul, di ba? So, walang sinasabing men ang Diyos sa 2 Corinthians chapter 9 verse 13. Men just added the word men in that verse, di ba? When we look at the English-Greek interlinear, we cannot find the word men in 2 Corinthians chapter 9 verse 13. Ito lang nakalagay. Koinonias, meaning fellowship. Eis, toward. Autos, them. Kai, and pantas, all. Walang men, di ba? Pantas lang, meaning all. Yung po sa Interlinear Greek English New Testament, page 729. Ang author po si Alfred Marshall. Ganito rin po sa Nestle Aland Greek English New Testament, koinonias, eis, autos, kai, eis, kai, pantas. So there's no Greek word for men. So the word men is not found in that verse. Di ba? So bakit siya mag-argue na merong men doon eh, wala namang men? The reason why he's trying to argue that the word men is found in that verse is to prove his allegation that the church may help needy nonsense in that verse. Kaya lang, there is no word men. Unfortunately, for my opponent, makikita natin. Ito po ang karagdagan sa kanyang rebuttal to my negative. Ganon din po sa pagsasaling gwahe mula sa Grego papunta English. Bakit sa King James at ibang salin mayroong salitang men doon sa talata? Dahil kung babalikan natin ang talata ay 12 ay malinaw ang kanyang pagkabanggit na hindi lamang tumatakip sa pangailangan ng mga banal, kundi katagang hindi lamang tumatakip sa pangailangan ng banal ay malinaw na hanggang may ibang tumanggap at nabigyan ng tulong maliban sa mga kapatid sa pananampalataya. Kaya wala pong mali at tama nga po ng salin ng King James na all men dahil dito sa talatang 12. So yung pong kanyang sagot or rebuttal sa akin negative. Sabi niya, yung salitang hindi lamang tumatakip sa pangailangan ng banal ay nangahulugan ayon sa kanya na ito'y tumatakip din sa pangailangan na hindi banal. So yung po makita natin, ang aking katunggali ay nagdadagdag ng salita na wala sa Biblia. Kaya siguro consistent lang siya doon sa men. Pinipilit niyang men na wala sa Biblia. Eh, hindi ito sinasabi niya, yun daw di pagtatakip sa pangailangan ng banal, ang ibig sabihin ay nagtatakip ito sa ibang sa hindi banal. Yung sabi niya. Pero tandaan po natin, kailangan lang nating unawain yung nakasulat at hindi nakasulat. When we read and understand the Bible, it is only proper to determine what God said. And not what you want the verse will say, but what God said. Ano ba sinabi ng Diyos dito? Sa verse 12, ang pagmamatid ng katunggali, hindi lamang sabi niya, hindi lamang tumatakip sa pangailangan ng banal, so ibig sabihin, tumatakip din sa pangailangan di banal. Wala naman tayong mababasa ganun sa talata. Basahin natin. Ito, basahin natin. Ano po? Pinapalipit nila yung pinapalipit po nila yung talata. Yun yun,
Sapagkat ang pangasiwa sa paglilingkod na ito hindi lamang puputo sa pangailangan ng mga banal, kundi rin sa mga hindi banal. Mababasa ba natin yun? Ano nga nakalagay? Sapagkat ang pangasiwa sa paglilingkod na ito hindi lamang pumupuno sa pangailangan ng mga banal, kundi umaapog rin sa pamamagitan ng maraming pasasalamat sa Diyos. Ang ibig sabihin ni Pablo, kung tutulungan niya ito mga kapatid na nangangailangan sa Jerusalem, hindi lamang kailang pangangailangan ang matatakpan, kundi rin ito ay magdudulot ng maraming pagpapasalamat sa Diyos. Yan ang ibig sabihin ni Pablo. Hindi niya sinabi ang sinasabi na yung katunggali. Ang sinasabi na yung katunggali, sapagkat ang pangasiwa sa paglilingkod na ito hindi lamang pumuputo sa pangailangan ng mga banal, kundi din naman sa mga hindi banal. Wala naman tayong mababasa gano'n. So bakit naglalagay siya ng salita na wala sa Biblia? Ang ibig sabihin ni Pablo, ganito, kung kayo ay tutulungan itong mga kapatid na ito, kung tutulong kayo sa mga kapatid, hindi lamang ito magtatakip sa pangailangan nila, kundi ito iaapaw sa pagpapasalamat sa Diyos. Kahit kailan gagawin ng pagtulong, gano'n ang magiging bunga noon. Ganyan. Kaya pag sa verse 13, sinasabi ni Pablo, sa pamagitan ng pagpapatunay ng ministeryong ito, nilalahati ninyong Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa inyong pagpapahayag sa Ebanghelyo ni Kristo dahil sa bukas palad ninyong pag-aambag para sa kanila sa lahat na niya. At sa lahat. Kasi pagka tayo po, whenever na local church ay tutulong sa mga kapatid, kaya ito sa Jerusalem o sa ibang mga kapatid na sinasabi ni Pablo, hindi lang magtatakip sa pangailangan ng banal, kundi ito mag-uumapaw ng pagpapasalamat sa Diyos. Kung titingnan po natin sa verse 14, habang sila'y nananabik sa inyo at nanalangin para sa inyo. Bakit natin sasabihin na yung lahat doon sa 13 talata ay may hindi kapatid? Samantalang itong tutulungan, yung sila at lahat, ay nananabik kapag tutulungan at nananalangin. Pwede ba manalangin hindi kapatid? Pwede ba manalangin mayantin? Hindi. Yung panahon na, hindi nga nila kilala ang Diyos. So, paano sila, yung itong mga yantin, ay mananalangin? Hindi ba nila sinasampalatayan ng Diyos? Ngayon pa, sa pagpapatuloy po ng ating review, ano po? Ganito po ang kanyang karagdagan na rebuttal. Ganito din ang pangyayari sa Galatians chapter 6 verse 10. Bakit may salita ding men sa talatang ito? Wala po sa wikang Gregong salitang yan. Pareha sa ikalawang Corinto chapter 9 verse 13. Mali po bang salin ng Galatians 6:10 dahil may salitang dagdag na men? Hindi po. Bakit? Nasa talata po mismo ang clue ng pangusap. Lalong-lalo sa mga kasambahay sa pananampalataya. Ang mga katagapong ito nagbibigay ng kahulugan sa talata na mayroong ibang uri ng tao ang pinagkukumparahan. Ang mayakda at hindi kasambay sa pananampalataya, kundi naging special ang magkasambay sa pananampalataya na dapat gawin ng mabuti. Ang kanyang ginawa, pinaradal po niya 2 Corinthians chapter 9 verse 13 sa Galatians chapter 6 verse 10. Ito ang kanyang argument. Bakit dito sa Galatians 6:10 kanya mayroong men? Parehas lang naman yan kanya dahil ganun din ang kahulugan na sinasabi niya. Totoo po, yung men sa Galatians chapter 6 ay naka-italicized din, katulad sa 2 Corinthians chapter 10 verse 13. So, paano natin malalaman na yung salitang lahat doon ay tumutukoy sa hindi sumasampalataya? Dahil sa konteksto. Dahil ang sinasabi sa Galatians 6 verse 10, ang tumutulong doon ay hindi ang church, kundi ang mga individual na mga Kristiyano. The basic difference between Galatians 6 verse 10 and 2 Corinthians chapter 9 verse 13, even if the word man is both italicized, is this. The helping in 2 Corinthians chapter 9 verse 12 to 13 comes from the churches of Corinth and Macedonia. Galatians 6, then the helping comes from individual Christians, not from the church. So it's not critical to our proposition, to our discussion, di ba?
Because we're not talking about individual benevolence, but church benevolence. So makikita ninyo, si Pablo ba, Paul, is Paul a church? Is Paul a member of any church in Galatia? No. Paul is an individual. He's talking to his fellow individual Christians that if they have all of opportunity that they help, but they help. Sabi niya, basahin natin. As you have therefore opportunity, let us do good unto all men, italicized, especially unto them who are of the household of faith. In this verse, it is not critical to church benevolence. Why? It is not talking about church benevolence. It is talking about individual benevolence. Yun ang makikita natin dyan. So, nagsayang po ng panahon, naglagay ng iba-ibang salin po nito sa Galatians chapter 6 verse 10. Ginagawa po niyang parallel in Galatians 6:10 and 2 Corinthians chapter 9 verse 12. They are not parallel in this sense. The help in 2 Corinthians chapter 9 verse 13 comes from the church. The help from Galatians chapter 6 verse 10 comes from individual Christians. So they are not parallel. So it's not critical to our point of discussion. The point of discussion is church benevolence. Di ba? Galatians 6:10 refers to individual benevolence. Yun ang makikita natin doon. Di ba? Ang tanong niya, ang sagot ko po doon sa kanyang rebuttal, sana po ay sapat na mga salit-salin nito kung patunayan na tamang salin na all men, bagamat ang salitang mani wala sa orina. Paano naging tama ang mga salin na yan kung naglagay silang salita na wala sa orina? Hindi naman na maayos sa konteksto ng talata. Yung 2 Corinthians chapter 9 verse 10, wala sa konteksto ng talata. Yung salitang yung konteksto yung mga kapatid, hindi wala yung salitang hindi kapatid. Di ba mga kapatid? So hindi po niya nasagot 'yun. Wala pong bearing yung sinasabi niya. Ang tanong niya, mali po ba lahat yan? Wala po kaya silang alam na mali ang magdagdag? Hindi po sadyang malinaw lang sa kanila ang diwa ng talata? That is not a firm argument. That's just a possibility. Nagtatanong siya eh. So hindi rin siya sure, di ba? Nagsayang lang siya ng sagot dahil bakit? 2 Corinthians chapter na pinag-uusapan din Galatians 6:10. Sabi nga natin, it is so critical to us. Galatians 6:10, even if we say all refers to all men, because the benevolent comes from the individuals, not the church. Yun ang makita natin. Dito po sa 2 Corinthians chapter 9 verse 12. Sabi ko, balik tayo sa talatang ginamit ni kapatid na Jeffrey sa 12 talata. Sapagkat ang pangasiwa sa paglilingkod nito hindi lamang tumatakip sa pangailangan ng mga banal, kundi naman umaapaw sa pamagitan ng maraming pagpapasalamat sa Diyos. Ang aking argument, pangangailangan nino ay sa talata. Sino bang sinasabi ng nangangailangan? Na mga banal o di banal? Sinong pangangailangan na pinag-uusapan? Maliwanag ang talata, sabi ko, pangangailangan ng mga banal. Yan ang binanggit sa talata, di ba? May binanggit pa sa talata na pangangailangan rin ng mga di banal? Maliwanag na yung sila at lahat ay mga banal ay sa konteksto na po. Ito po ang sagot, rebuttal ng aking katunggali. Nasagot ko na po sa itaas. Pero sagutin ko lang din po ulit. Sabi ni kapatid na Lord, wala naman daw sinasabi pangangailangan daw ng mga banal at di banal yung talata dahil maliwanaw daw po sa konteksto ng tulong ay para sa mga banal. Wala namang problema dyan, kapatid na Lord, dahil sa pangunahing langin talaga ng tulong ay para sa mga kapatid. Pero hindi lang ganyan ang nangyayari sa Korinto. Sa mismong talata ng 2 Corinthians chapter 9 verse 2, maliwanag ang kanyang pagbanggit na hindi lamang tumatakip sa pangailangan ng mga banal. Yung mga katagang hindi lamang tumatakip sa pangailangan ng mga banal ay maliwanag, may ibang tumatanggap at nabigyan ng tulong maliban sa mga kapatid sa pananampalataya. Sino mga yan? Malinaw po na hindi mga banal. Kung titignan natin ng mga sunod
Yun pong aking sagot dito. Kung titignan natin ang sumunod na talata, ano bang ginawa ng mga tinulungan? Sila at lahat. Samantalang sila rin naman sa panalangin patungkol sa inyo ay nananabik sa inyo dahil sa saganang biyaya ng Diyos sa inyo. Kung natulungan rin, ayon sa aking pagsagot, ang mga di-Kristiyano na hindi sumasampalataya sa Diyos, paano sila tatawag o manalangin sa hindi nila sinasampalatayanan? Nilalaban ng Pablo ang sarili niya, paano nga sila magsisitawag doon sa hindi nila sinasampalatayanan, at paano sila magsisampalataya sa Kanya na hindi nila pakinggan, at paano sila makikinig ng mga na walang tagapangarap. So halimbawa na nabanggit ang them o sila at lahat o lahat sa isang talata, pero tinutukoy ay puro mga Kristiyano. Ito yung sagot niya. Ayon kay kapatid na Lordy, yung panghalip na sila at lahat ay parang tumutukoy sa mga banal dahil sa verse 14 ay marunong silang manalangin. Kaya lang ang nakalagay sa verse 14 ay ang salitang sila na tumutukoy sa mga banal, hindi nakalagay ang salitang lahat. Hindi nga po sinusunod lang natin sinasabi niya. Kasi yung salitang sila, kung yung sila at lahat ay tumutungkol sa lahat na tinulungan, at yung lahat ay tumutungkol sa mga kapatid, so yung sila rito, kasama yung sila at lahat. Di ba? Ito sabi niya, sila lang, ito sa mga kapatid lang. Yan po ang kanyang pagmamatray. Pero ibig sabihin, kung susundin natin sinasabi niya, natulungan yung di kapatid at mga kapatid na pumunta si Pablo sa Jerusalem. So yung lahat na yun, sila at lahat, them and all, silang lahat ay tinanalangin. So ang argument, paano mananalangin, di mo na. Kaya hindi niya kaya sagutin. Sa kanyang pagsagot ay pagpapalusot. Yung daw sila roon ay hindi nakapareho yung sila at lahat. Magkasunod na talata yun. Tingnan niyo, basahin natin. For neither they themselves, hindi ba yung talata po ito? So 2 Corinthians. Ginagamit ko po itong Biblia sa aking laptop na po. Napakaganda ng technology. Supported, sabi niya, verse 30, whilst by the experiment of this ministration they glorify God for your professed subjection unto the gospel of Christ and for your liberal distribution unto them and unto all. Amen, italicized. And by their prayer for you. They, ito pong they rito, ay their prayer for you. Their refers both to them and all. So, nananalangin sila, di ba? In other words, pag natulungan yung kapatid sa Jerusalem, person sa Jerusalem, at sa ibang pagkakataon, nakatulong din siya ng ibang mga kapatid, yung tinulungan nila, ang mangyayari, sila ay mananalangin para sa inyong kanya. So yung them and all nananalangin, hindi masagot. Hindi masagot kasi hindi talaga pwedeng masagot yun. Kung yung all ay hindi Christian, paano sila mananalangin? Hindi po atin maintindihan yung argumento ng aking katunggali. Lumulundag siya eh. Magkasunod ng talata lang yun eh. Them and all. Tapos, their prayer for you. So, they refer to them and all. So, pag tinulungan mo yung mga kapatid, kay mga kapatid sa Jerusalem mo sa ibang mga kapatid, kanya, sila yung mananalangin para sa inyo, kanya. Yun yung sabi niya, di ba? Kasi kinukumbisi ni Pablo, itong mga kapatid sa Corinth, na ipadala yung tulong nila. Dahil ito kanya magiging bunga ng inyong pagtulong sa kanila. Hindi lamang maibsa ng kailang pangailangan, kundi naapaw ng pagpapasalamat sa Diyos. At sila yung mananalangin para sa inyong kanya. Hindi mo maliwanag yan, mga kapatid. So, yun ang hindi natin maunawaan. Ano po? Sa ating, binanggit ko po kanina yung them and all. May example sa 1 Timothy chapter 5 verse 20 with them and all. Yung binanggit ko po kanina. Them that sin rebuke before all, that others also may fear. Them refers to the Christians who are sinning and all to those Christians who are not sinning. So in a single verse, them refers to Christians, all refers to Christians. Di ba? Two particular groups of Christians, them that are sinning and all those who are not sinning. So yun makikita natin. Di ba? So, ito yung parallel sa 2 Corinthians 9:13. Them are a specific group of Christians in Jerusalem
and all are other Christians that Corinth may help. Yung makikita natin. Dahil pansinin natin, di pa nakatulong ang Korinto rito. Tutulong pa lang sila. So kinukumbisi nga sila ni Apostle Paul. Sabi niya, sagot po ng ating katunggali, wala pong problema sa akin yan, kapatid ng Lord, dahil hindi mo nakatindig sa argumento na yan. Maaring nangyari yan, pero hindi sa mga talata na ay ginamit. Dahil sa verse 12, ang kanyang pagbanggit ay na hindi lamang tumatakip sa pangailangan ng banal, yung mga katagang hindi lamang tumatakip sa pangailangan ng banal ay malinaw na nahulugang may ibang tumatanggap at nabigyan ng tulong maliban sa mga kapatid na sumasampalataya. Sino yung mga yon? Malinaw po na hindi mga banal dahil sinabi niya hindi lamang tumakip sa mga banal. This is a fallacious argument. Pag sinabing this is a not only, not but sentence. So yung makikita natin, yung salitang yung not only provide the needs of the saint, but also. Hindi po sinabi, but also to the non-saints. Wala naman sinabi ganun ng talata. Bakit niya pinipilit sa kanyang pagmamatri? Kaya wala naman sinabing tumatakip, hindi lamang sa pangailangan ba, kung din sa mga hindi ba, mababasa ba natin yung sa talata? Tinututya natin, nilalabanan natin ang mga talaga-denominasyon pag naglalagay sila ng mga salita na wala naman sa talata. Tapos yun din ang ating ginagawa. Naglalagay tayo ng mga salita na wala sa talata. Mababasa ba natin yung sinasabi ng ating kapatid? Na sinasabi niya, hindi lamang tumatakip sa pangailangan ng mga banal, kundi rin sa mga hindi banal. Mababasa ba natin sa talata? Hindi natin mababasa. Hindi natin mababasa. Pasinin natin. Yung salitang pangangasiwa, by this ministration, is from the word koinonia, meaning fellowship. So in other words, meron silang fellowship sa mga tinutulungan nila. Kasi in Corinthians 8:4, ito po ay paglilingkod, nakikiusap sa amin na matindi tungkol sa biyaya na makibahagi sa paglilingkod ng mga banal. 2 Corinthians chapter 8 verse 4, yung salitang makibahagi ay koinonia or fellowship or outcome of fellowship, a contribution aron po kay Vice. So yung pagtulong na ginawa ng mga taga-Macedonia ay Achaia ay bunga ng kailang pagkakaroon ng fellowship sa isa't isa. Tanong, kung yung tinutulungan din ng iglesia ang mga di banal ayon sa turo ng aking katunggali, may pakikisama bang spiritual ang mga ito sa kanilang mga tinutulungan? Wala, di ba? Wala naman. So paano ngayon ang sasabihin ng ating katunggali na gano'n nga ang sinasabi ng talata? Wala po tayong mababasa. Wala pong gano'n tayo makikita sa ginamit na talata ng ating kapatid. Mayroon bang spiritual na pagkikisama yung mga taga-Corinto, Achaia sa mga tinulungan nilang hindi Kristiyano? Wala. Pero kung pero maliwanag ng tinulungan nila yung mga Kristiyano, so meron silang pagkikisama yung tumutulong sa mga tinulungan nila. Di ba mga kapatid? Meron pong makikita natin, yun po ang sinasabi rito. So, anong batayan ng aking katunggali na salitang lahat sa 2 Corinthians chapter 9 verse 13 tumutukoy sa mga Kristiyano? Ito po ay naitanong ko sa kanyang sa pagsusuri ko sa tindig niya sa 2 Corinthians chapter 9 verse 13. Nasagot ko na po sa itaas. Wala naman nasagot. Wala nga mababasa. Yung lahat ay tumutukoy sa salitang lahat sa 2 Corinthians 9:13 tumutukoy sa Kristiyano. Wala man tayong mababasa. Di ba? At sa katapusan na ikipagsusuri sa tindig na aking katunggali, ay nagbigay ako ng tanong, anong batayan nito sa salitang lahat ay tumutukoy sa mga Kristiyano? Saan nasagot ko na sa itaas kanya. Wala naman siya sinagot. Hindi na patunayan. So, ibig sabihin, wala tayong mababasa na yung 2 Corinthians chapter 9 verse 13
yung salitang lahat ng tao ay tumutukoy sa mga hindi kapatid. Maraming problema yon. Number one, di mo mapapatunayan yun. Nang pumunta siya, Apostle Paul, upang ihatid ng tulong sa Macedon at Achaia, ayon sa Romans chapter 15, ay wala siyang binanggit na tumulong siya sa mga hindi kapatid. Ang sabi niya, siya magbibigay ng tulong sa mga bukhang magkapatid sa Jerusalem. Patay yung argumento, di ba? So, pagka mali, hindi mo mapapatunayan yan. Kahit anong gawin mo, hindi mo mapapatunayan kung mali. Mali. Paano mo masasabing tama kung ito'y mali? So, in 2 Corinthians chapter 9, verse 13, ay hindi nagpapatunay na ang iglesia ay maaaring tumulong sa mga hindi kapatid na nangangailangan. Wala po yan. Hindi mo mapapatunayan sa talatang yun. Actually, wala naman po silang talata. Sabi nga po ng Recognition, the false teacher doesn't have a verse. Pagka tayo nagtuturo ng maling aral, wala tayong talata. We are misusing verses. But we do not have a verse to prove a false teaching. Because it is false. False teaching cannot come from the doctrine of Christ, which is the New Testament. Because it is false. It is beyond the doctrine of Christ. It is without the doctrine of Christ. So ito po mga ganitong diskusyon. Maganda sana yan kung meron tayong maninis na hangarin na makita yung katotohanan. Sa akin palagay, sa pagtatalastasan na ito, at least doon sa unang bahagi, nang sila'y nasa affirmative at ako'y nasa negative, naging maayos lang po yung pagtatalastasan. Kasi ginawa ko po yung aking gawain. Affirmative, naging negative, nag-rebuttal, counter-rebuttal. Ginawa ko yun. Dahil yun ang nararapat na gawin. Because yun ang obligasyon ko. As a gentleman, you have to do your part in a discussion like this. And I did my part in the negative. Tuloy po natin yan dahil babibitin po tayo. Ang susunod nating susurin na ginamit talata na ay katunggali 1 Thessalonians chapter 3 verse 12. Meron siyang affirmative, naglagay ako ng negative, sinagot niya yung aking negative at titingnan natin ang aking sagot sa kanyang negative bilang bahagi po ng ating pag-aaral po sa bagay. Meron akong napakinggan na video na po tungkol sa issue na ito. Siguro sa dating na panahon, magagawa nating paraan na yung nagsasalita tapos sasagutin natin. Palagi sila malinaw tinuturo, hindi yung malinaw. Pag ginamit tayo salita, malinaw tinuturo, malinaw. Kung yung sinabi malinaw tinuturo, tapos di mo naman naipapatunayan, paano maging malinaw yun? Pag malinaw, naipatunayan mo. Na ganyan nga sinasabi ng Biblia. Pag hindi mo napatunayan, paano mo siya sabihin na malinaw? Malabo yun, hindi malinaw. Di yun? So maraming salamat po sa mga nakinig, sa ating pag-aaral po sa gabing ito. Inihingi ko po nyo yung panalangin. Kami po dalawa ni Brother Archie Larcon at ako'y pupunta po sa Carabao Island sa September 26 hanggang September 30 para mangaral po sa lugar na yon. Carabao Island po ay isang island na malapit sa Boracay na po. From physical point of view, nature point of view, napakaganda rin po ng lugar na yun. At katumbas lang po ng kagandahan sa Boracay. Pero hindi po yan ang gusto natin. Ang gusto natin, kagandahan ng Ebanghelyo may pangaral para baguhin ang kaluluwa ng mga tao nasa bingit pa rin ng pagkakasala. At palangsin ng mga kapatid sa lugar na yan. Yung pong church doon ay nagsimula noong 2018 sa panguna po ng kapatid ng Juanito Esquadra. Kayo po inimbitahan niya, pati si Brother Neo Zabala. Then in the next years, si Brother Juanito Esquadra po iniipat doon hanggang sa nagkasakit ng asawa niya at bumalik sa Leyte. Pero kami po bumabalik-balik pa rin doon. Si Brother Archie, Brother Rupert, at ako, bumabalik-balik po kami doon sa
kabawalan para makatulong sa abot na makakaya sa gawain po sa lugar na yun. So, isahan po nyo kami sa panalangin na maging safe ang aming paglalakbay at the same time maging matagumpay yung paaral po sa lugar na yan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Good evening and thank you very much for listening. Dito po, Rufus, gandang gabi po. May Maylin Pelino, birthday po nitong kapatid na ito ngayon. Maayong gabi po, Brad. Manipayang adlaw sa iyong katauhan kahit sa Bisaya. Oljan Ocampo, good evening po. Loli Martinez, magandang gabi po mga kapatid. God bless you, Brother Lodi. Thank you po. Nita Bilamin, magandang gabi po sa lahat. Linita Relation, na Ibang Arabi, Katakayami, sa Kaubsya, magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid. Good evening po mga kapatid watching. Rafael Ortiz, good evening po sa lahat. Denver Domingo, na Ibang Arabi, Kakabsya, magandang gabi kapatid. Mga kapatid. Okay, thank you very much sa mga nag-comment. So tayo po ay magtatapos na. Maraming salamat po kay kapatid na John Rogers dahil po sa kanyang mga awit. Ano po? Gusto po niyo mapakinggan ang mga awit sa pagpuri doon po sa YouTube account ni Brother John Rogers. Napakaraming kanta po dyan. So sa ating pagtatapos, tayo ito nagalay. Banal, bukas po yan yung araw na aming pagpupuri, pagrinig ko. Sana bigyan niyo kami ng matiwasay na kapahingahan sa gabi ito. Upang kayo mag-isig na may kalakasan na aming katawan at kalinawan na aming pag-isip at maging handa sa aming pagpupuri at pagsamba sa inyo. Ama, salamat po sa mga pagkakataon na ito na ibinibigay sa amin ang kalakasan, kalinawan ng aming pagkaunawa sa inyong salita. At dahil nagkaroon po kami ng katatakan na pagtiyan may pangarap. Dinadalangin din po namin, Ama, mga kapatid na mayroong maling pananampalataya. Masaya buksan nila ang kanilang kaisipan at tanggapin nila kung una yung katotohanan. Sapagkat ang katotohanan lamang ang magpapalaya sa amin mula sa tani ng kasalanan. Tawahan niyo kami, Ama, sa aming mga nagagamot ng hamali, pagkakasala. At sana po ay tulungan niyo yung mga kapatid na sa pingit ng karamdaman at nasa gitna po ng pagsubok ayon po sa inyong kalooban. At ang magbayan ito ay may hiningi, dakilang pangalan po sa Kristo. Amen. God bless. Sa bukas po ay araw ng Panginoon. Sana pagtagumpay po tayo sa ating pagnanasang pagpuri at sumamba sa ating Panginoon sa kanyang bukas, araw ng linggo. Maraming salamat. Thank you very much.